May 40 kandidata ang sumali sa Binibining Pilipinas ngayong taon na ginanap sa Araneta Coliseum noong July 31, 2022. Ating kilalanin ang mga nagagandahang Pilipina na nanalo sa prestihiyosong beauty pageant sa bansa. The Philippines Showbiz List presents Sinu-sino ang mga nanalo sa Binibining Pilipinas 2022. Binibining Pilipinas International Nicole Borromeo. Si Nicole Borromeo mula sa Cebu City ang kinoronahan bilang Binibining Pilipinas International 2022. Tinalo ng 21 years old stunner mula sa Cebu ang 39 pang ibang kandidata para sa corona. Bagamat bata pa, hindi baguhan sa pageant scene ang interior design student na si Nicole. Nanalo na noon sa mga titles ng Reyna ng Aliwan 2019 at Sinulog Festival Queen 2019. Kinatawan si Nicole ng Cebu sa iba't ibang pambansang pageant tulad ng Miss Millennial Philippines at Miss Teen Philippines, kung saan siya naging second runner-up sa 2019 edition. Pero ang pageant journey ni Nicole ay may mga highs and lows din. Sa ulat noong 2019 ng DZRH News Television, ibinalita na si Nicole ay na-dethrone sa kanyang Reyna ng Aliwan na reign bilang isang consultant sa kadahilanang siya ay unable to fulfill her commitments according to the terms and conditions of the contract which she and her manager signed. Hindi ito naging hadlang sa pagpapatuloy ng kanyang pageant stint. Kalaunan ay sumali sa 2022 edition ng Binibining Pilipinas pageant si Nicole at nauwi nga niya ang corona. Dahil pamilyar na siya, madaling nakuha ni Nicole ang atensyon ng mga fans ng pageant at kalaunan ay naging isa siya sa mga front runners sa pre-pageant activities. Para sa talent show, ipinakita ni Nicole ang kanyang impressive drawing skills nang gumawa siya ng sketch kung ano ang kahulugan para sa kanya ng Binibini Sisterhood. Gumawa rin siya ng ingay online dahil sa kanyang perya-inspired national costume. Sa gabi ng koronasyon, binanggit ni Nicole ang Cebu na naging biktima ng bagyong Odette na ibahagi niya ang inaasahan niyang makita sa Pilipinas sa susunod na 6 na taon. Anya. Last December, I experienced the worst typhoon in my life. Homes were destroyed. And I wish that in the next 6 years, not only are we going to have more resilient housing, but also a more united nation. Para sa question and answer portion, tinanong si Nicole ng aktor na si Donnie Pangilinan. The question is, on a scale of 1 to 10, how would you rate yourself as a responsible Filipino citizen and why? Ang kanyang winning answer ay, As a responsible Filipino citizen, I'd like to give myself a good 8 because I know that there's always room to improve. There's so much I don't know, but there's so much I'm willing to learn, and I hope to do that with you. Bagamat siyang pumalit kay Binibining Pilipinas International 2021 Hannah Arnold, si Hannah ang kakatawan sa Pilipinas sa 60th edition ng Miss International Pageant ngayong December 2022 dahil sa pandemic delays. Sasali si Nicole sa International Pageant sa susunod na taon. Binibining Pilipinas Intercontinental Gabriel Basiano. Si Gabriel Camille Basiano ay ang Filipino beauty queen at model mula sa Eastern Samar. Siya ay pinanganak sa Borongan, Eastern Samar. Nag-aral siya ng tourism sa Asian Development Foundation College sa Tacloban City at may tindig siyang 5'9". Siya ang Miss Presat Region A 2017 at Miss Presat 2017 third runner-up. Itinuturing niya isa sa mga role model niya ang Miss Universe 2018 na si Catriona Gray. Kinatawan niya din ang Tacloban City sa Miss Earth Philippines 2018 at nagtapos siya sa top 18. Kinatawan niya din ang Pilipinas sa Miss Friendship International 2019 sa Chengdu, China, kung saan naging runner-up siya. Kinatawan niya rin ang Borongan sa Binibining Pilipinas 2021 na panalunan niya ang Best in Long Gown Award at nagtapos ng first runner-up. At ngayong taon, kinatawan niya ulit ang Borongan sa Binibining Pilipinas 2022 at siya ang kinoronahang Binibining Pilipinas Intercontinental 2022. Aminado si Gabby na ramdam nito ang pressure mula sa pageant fans. Isa siya sa may tuturing na front-runners ng Binibining Pilipinas 2022 pageant dahil na rin sa pagkapanalo nito bilang first runner-up sa 2021 edition ng pageant. Pero ginamit ni Gabby ang nararamdamang pressure bilang motivation upang manalo ng isa sa mga corona.
Si Gabby ang nabigyan ng award para sa Binibining Pilipinas Best in Swimsuit at Best in Long Gown ngayong taon. Suot ang pink na two-piece swimsuit, rumampa siya na confident sa suot niyang high heels. Ang kanyang long gown naman ang nagsisignify ng evolution of our P-pop industry. Ayon sa kanya, it represents the industry's transition to modernization and fearless innovation. It speaks to my personality of taking risks and being unconventional. Nag-viral din siya ngayong taon para sa kanyang Mama Mary-inspired national costume. Siya ay 24 years old nang siya ay makoronahan bilang Binibining Pilipinas Intercontinental 2022. At sa October 14, 2022, ire-represent niya ang Pilipinas sa Miss Intercontinental 2022 sa Sharm el-Sheikh, Egypt. Binibining Pilipinas Globe, Chelsea Fernandez. Si Chelsea ay mula sa Tacloban City, Leyte, Philippines. Nakuha niya kanyang bachelor's degree sa Mass Communication mula sa Asian Development Foundation College sa Tacloban City at nag-major siya ng broadcasting. Siya ay may tindig na 5'6". Si Chelsea ay nakoronahang reyna ng Aliwan Fiesta 2018 at siya rin ang Miss Philippines Earth Water 2019 at Miss Bikini Philippines 2020. Noong 2021 siya ay na-appoint bilang National Director ng Miss Face Intelligence Tone Physique Philippines. 23 years old si Chelsea na makoronahan siyang Binibining Pilipinas Globe 2022. Nang tanungin si Chelsea tungkol sa pagbabalik tanaw sa kasaysayan, ang sinagot niya ay, I believe that it is really important and we should not disregard our history. Because why? It is part of our culture, it is part of our past, and it is part of who we are today as a Filipinos. Sa October 15, 2022, kakatawanin niya ang Pilipinas sa The Miss Globe 2022 sa Tirana, Albania. Binibining Pilipinas Grand International Roberta Tamundong. Si Roberta ay nagmula sa San Pablo, Laguna na may tindig na 5'9". Noong 2016, nagsimula siyang magsanay sa kagandahang Flores at noong June 2018, siya kinuronahang Miss Generation East 2018 Magic Circle. Ito ang kauna-unahang beauty pageant niya. Noong January 2019, kinuronahan siyang Jewel of San Pablo sa Coconut Festival sa San Pablo. Sumabak rin siya sa Miss Teen Tourism Philippines 2019, kung saan nag-runner-up siya. Kinoronahan din si Chelsea sa Miss Quezon City 2019 at lumaban siya sa Miss Bikini Philippines 2019, kung saan nag-runner-up din siya. Nag-aaral si Chelsea sa San Beda University Senior High School sa Manila. Noong January 2020, siya ang kinuronahang Miss San Beda 2020. Siya rin ang hinirang ng Miss Eco Teen Philippines 2020. Noong December 5, 2020, nirepresent niya ang Pilipinas sa Miss Eco Teen International sa Hurghada, Egypt at napanalunan ang titulo. Siya ang kauna-unahang Pilipino na nanalo sa nasabing titulo. Naging judge din siya sa Miss Fit Philippines 2021. At noong July 31, 2022, nirepresent niya ang San Pablo at siya kinuronahang Binibining Pilipinas Grand International 2022. Ang tanong sa kanya ay, Nowadays, we often hear the word essentials. At this point in your life, what are the missing essentials? And why do you say so? at ang kanyang sagot, I think one of the missing essentials nowadays, especially we came from a Generation Z, Generation X, is maybe old telephones. Because the reason why I remember my dad and I going to a vintage shop and buying a vintage telephone, and with that, I can really see the importance of our history and what we came from in the past. Thank you. siya ay 19 years old nang siya makoronahan bilang Binibining Pilipinas Grand International 2022. Sa October 25, 2022, siya kakatawan sa Pilipinas sa Miss Grand International 2022 sa Bali, Indonesia. First runner-up, Nicole Budol. Ipinanganak si Herlene Nicole Budol sa Angono, Rizal. Matapos maghiwalay ang kanyang mga magulang, siya ay pinalaki ng kanyang mga lolo't lola. Dati siya nagtatrabaho bilang isang crew ng isang coffee shop at naging umbrella girl para sa mga manlalaro ng golf. May tindig si Herlene na 5'9". Siya ang binibining Angono ng sining 2017. Si Herlene Hipon Budol ay unang nakilala sa kanyang bansag na Hipon Girl sa programa ni Willie Revilla May Nawawawin. Minahal siya ng kanyang mga tagahanga at tagasubaybay dahil sa pagiging prangka nito kahit pa sa harap ng kamera. Nagustuhan ni Kuya Will ang kanyang comedic timing at ginawa siyang regular host ng show. Simula noon ay sumikat na si Herlene. Nakapag-release siya ng kanyang single, lumabas sa telebisyon, at noong July 17, 2022, nagtapos siya sa College of St. John Paul II sa Cainta, Rizal na may bachelor's degree sa Tourism Management.
Kinatawan niya ang angono sa Binibining Pilipinas 2022. Naghiyawan ang fans ni Herlin matapos siyang masagot ang tanong sa kanya. Sinagot niya ang tanong gamit ang wikang Tagalog. Ang tanong, what has been your biggest character transformation since you joined? ang kanyang sagot, Para sa akin, isang karangalan na nakatungtong ako dito sa Binibining Pilipinas bilang isang binibining hindi inaasahan. Para sa akin, ang sarap palang mangarap. Ang sarap mangarap. Walang imposible. Isa po akong komedyante na laki sa hirap. At ang aking transformasyon ay ang magbigay ng inspirasyon. Because I know... Because I know for myself that I am beautiful. Because I know for myself that I am uniquely beautiful with a mission. second runner-up, Stacy Gabriel. Si Stacy ay mula sa Cainta, Rizal. Mahilig tumugtog si Stacy ng gitara at ukulele. Naglalaro siya ng touch rugby at tennis. Si Chelsea ay passionate tungkol sa climate action at women's rights. Mahilig siya magluto, mag-bake at pagsulat ng mga talumpati. Sa sandali nagtapos siya sa high school, kumuha siya ng maraming mga workshop acting. Si Chelsea din ay nagsasalita ng 3 lengguwahe at may tindig na 5'5". Lumabas na rin siya sa telebisyon, gaya noong gumanap siya bilang vampira sa serye ng ABS-CBN na La Luna Sangre. Sa gitna ng pandemya, siya nagtapos ng bachelor's degree sa Communication Arts sa De La Salle University. At sa Binibining Pilipinas 2022, nirepresenta niya ang Cainta. Ito ang first time na pagsali ni Stacy sa pageantry. Inamin niya may mga bagay na ikinagulat niya tungkol sa beauty pageant. Ang mga kasamahan niya sa La Luna Sangre noon na sina Bea Rose Santiago at MJ Lastimosa, ang 2 tao mula sa mundo ng pageant na tunay raw na nagtanim ng seed sa kanya. Sabi daw kasi nila na sumali siya dahil may potential siya, ngunit hindi pa siya pamilyar sa pageantry, kaya pumasok siya sa Aces and Queens. Sa Q&A portion, tinanong si Stacy ng, personally, how do you distinguish a historian from a marites? ang kanyang sagot, A historian is one who recognizes our painful past with factual evidence, looking back at our rich, vibrant history, and as well at the times when our humanity was trampled on and our heritage was almost erased. If we look at our past, we can surely move onward and upward and rebuild, rise from this pandemic, and dream for a safer, healthier, and happier Philippines. siya ay nasa 6th place at tinanghal na second runner-up. 24 years old si Stacy nang sumabak siya sa Binibining Pilipinas 2022. Congratulations, ladies! I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!